Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daku. Taong 1997, Siaton, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho sa isang sanglaan ng mga alahas itong si Daku. Hindi siya tubong Siaton, bagkus ay nadapo lamang siya doon sa kadahilanang doon siya itinalaga ng may-ari ng kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Bagaman malayo sa pamilya, hindi ito alintana para kay Daku dahil ang mahalaga para sa kanya ay meron siyang maipadala sa mga ito sa bawat buwang dumaraan. Mahirap man ang buhay, wala siyang magagawa kundi tiisin ang pangungulila sa kanyang mga mahal sa buhay. Kahit malayo siya sa kanyang asawa, tiwala naman siya dito kahit papaano, gawa ng nasisiguro niyang hindi yun katulad ng mga babae na madalas niyang nakikilala. Kung ang iilan sa mga naging nakaraan ni Daku ay makakate, ang asawa niyang yon ay Pilipinang-Pilipina kahit may asawa na. Nananatili itong tapat sa kanya kahit sulat lamang ang nag-uugnayan sa milya-milya nilang layo sa bawat isa. Ayon kay Daku, na halos sa isang buwan, isang beses lang sila kung makapagpadala ng liham, gawa ng medyo may kamahalan ang pagpapahatid sa kanilang mga mensahe. Purong panalangin na lamang ang isinasa puso nila hanggang sa dumating ang araw na muli silang magkita. Sa ilang buwang pagtatrabaho ni Daku sa Siaton, naging maayos naman ang lahat. Napakasaya ng kanilang grupo noon, gawa ng hindi nila iniiwan ang sinuman sa kanila, lalo pat kung ito'y nahihirapan sa ginagawa nilang trabaho. Sa pagsapit ng Semana Santa, isang linggo ang naging pahinga nila Daku kung kaya't naisipan nilang sumabay sa pagdiriwang sa lugar. Dahil sa hindi pa nila noon kabisado ang lugar ng Siaton, kung kaya't nagpasya silang maghanap ng mga taong magtuturo sa kanila ng magandang pasyalan di kalayuan sa kanilang baryo. Doon lamang sila pinahintulutan ng kanilang amo, gawa ng maaaring masisi umano ang kumpanya kung sakali mang may mangyaring masama sa kanila. Ayon kay Daku, Martes ng umaga sila noon umalis sa lugar na kanilang pinagtitirahan. Pupunta lang sila noon sa isang batis kung saan doon sila maliligo at magpapalipas buong maghapon. Bagaman may mga sabi-sabing delikado ang maligo sa batis kapag sumasapit ang Semana Santa, hindi nila yon pinakinggan sa kadahilanang hindi naman nila ito pinaniniwalaan. Dagdag pa ni Daku na sa tinagal-tagal na nilang nabubuhay sa mundo, ni duwende hindi pa sila nakakakita. Ang paniniwala nila noon, tanging mga panakot lamang ito sa bata upang hindi ito maging pasaway hanggang sa pagtanda. Bago sumapit noon ang Martes, sinigurado muna nila Daku na nakuha na nila ang lahat ng kinakailangan nilang permiso para tumungo sa nasabing batis. May iilan sa mga taga-barangay ang tumutol sa kanilang kagustuhan, subalit hindi yon naglaon hanggang sa dumating ang puntong napapayag na nila ang mga ito. Nang maisaayos na nila Daku ang lahat ng kanilang gamit, matyaga silang naghintay hanggang sa sumapit ang araw na kanilang pinakahinihintay. Umaga pa lang noon ng Martes, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa paradahan ng mga sasakyan. Doon ay matyaga silang naghintay ng kanilang masasakyan patungo sa isang baryo na kung saan ang lokasyon ng nasabing batis. Dahil sa papasok sa gubat ang baryong yon, kung kaya't nagdala sila Daku ng iba't ibang kagamitan na maaari nilang mapakinabangan. Ang kanilang amo noon ay nagdala ng isang gamit na nagkukuha ng litrato nang sa gayoy magawa nilang mabalikan ang kanilang masasayang alaala sa lugar. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay, panay naman ang pagsisiyahan ng kanilang grupo sa kabila ng mga baku-bakung kalsada na kanilang dinaraanan. Dahil sa medyo mahiluhin siya, nagpasya na lamang siya noong matulog kesa makipag-usap. Pagmulat ng kanyang mga mata noon,
napansin na lamang ni Daku na naroon na pala sila sa lugar na nais nilang puntahan. Psst! Daku! Gumising ka na dyan! Nandito na tayo! Wika ng isa niyang kaibigan habang patuloy siya nitong kinakalabit sa kanyang pinagtutulugan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ding nagising si Daku dahil sa pang-iistorbo nito sa kanyang pagtulog. Pagsilay niya noon sa paligid, agad din naman siyang tumayo at nanatiling walang imik habang naglalakad. Maya-maya pa, bumungad sa kanila ang sentro ng baryo kung saan kokonti ang mga tahanang naroon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nabaling naman sa kanilang sinuhulang tao ang kanyang paningin. Pagsilay niya doon, napansin niyang parang hindi ito mapakali sa kanyang paglalakad. Dala ng kuryosidad ni Daku, marahan niya itong nilapitan at binulungan kung ayos lang ba ito. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman yung tumingin sa kanya habang marahang tumatango. Kahit nasipat ni Daku na sumang-ayon ito sa kanyang sinabi, hindi niya pa rin yun tinantanan sa kadahilanang papalakas ng papalakas ang kanyang kutob na merong mga nangyayaring kakaiba sa paligid. Dahil sa kanyang mga naramdaman noon, kung kaya't hirap siyang kausapin ng kanyang mga kaibigan. Sa paglagpas nila sa kanilang dinaanang baryo, nasipat na nga nila ang batis na kanilang inaasam na puntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, naging abala naman ang kasama ni Daku sa pag-aayos ng kanilang dalang pagkain. Siya noon, ninais niyang ihanda ang kanyang mga iniluto habang patuloy niya pa ring pinagmamasdan ang kanilang kasamang taga-baryo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, muli na naman niya itong nasipat na palinga-linga sa paligid na para bang meron itong binabantayan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't muli na naman niya itong nilapitan para tanungin. Manoy, bakit ho? May problema ho ba? Kanina ko pa kasi kayo nakikitang ganyan, lalo na nung narating na natin ang lugar na ito. Tanong ni Daku sa lalaki. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumitig sa kanya ng napakaseryoso habang pabulong na sumasagot ng, wala ito. Basta sabihan mo yung mga kasama mo. Hanggang 3:00 lang tayo dito ha. Kapag hindi kayo umuwi sa itinakdang oras ko, bahala na kayo. Matapos marinig ni Daku ang sinabi ng lalaki, hindi na lamang siya umimik sa kadahilan ng labis siyang nabastusan sa sinabi nito. Maya-maya pa, agad naman niyang nilapitan ang kanyang mga kasama upang ilahad ang itinakdang oras ng kasama nila. Upang maging mas madali ang kanilang pagsasaayos ng kanilang mga gamit, minabuti ni Dakong tumulong na lamang nang sa gayoy hindi maubos ang kanilang mga oras sa paghahanda ng mga pagkain. Bago sumapit noon ang tanghali, na isaayos na nila ang kanilang mga dala, kung kaya't masaya na silang naligo sa batis. Ang iilan sa mga kalalakihang kasama noon ni Daku ay nagpadala pa ng inumin sa tubig kung saan masaya nila itong pinagsaluhan. Habang nagkakasiyahan silang magkakaibigan, ang kanilang isinamang taga-baryo noon nananatiling nagmamasid sa kanilang ginagawa. Ilang ulit na din nila itong niyayang uminom, subalit hindi nila ito napapayag. Ang palaging rason sa kanila ng lalaking yon ay ayaw niyang malasing, lalo pat malayo pa ang kanilang uuwian. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nalulung sa kalasingan itong si Daku. Halos hindi na niya noon na lamang mga nangyayari, gawa ng sa bawat paggalaw na kanyang ginagawa, mas tumitindi ang pag-ikot ng kanyang paningin. Maya-maya pa, bigla namang nagpasya ang kanilang amo na doon na lamang sila matutulog sa baryo, na siya namang mabilisang inalmahan ng kasama nilang taga-baryo. Nako, kung dito ho kayo matutulog, mauna na ho ako. May mga anak ho ako naghihintay sa akin. Ayoko may mangyari sa aking masama.
wika ng kanilang kasama matapos nitong marinig ang sinabi ng amo nila Daku. Dahil sa kakaibang tono ng pananalita ng lalaking yon, muling bumalik sa kanyang isipan ang pagdududa sa sinabi nito. Nang mapagtanto ni Daku na walang may nais sumagot sa sinabi ng lalaki, nagpasya siyang ito ay lapitan habang sumasagot ng, "Ikaw tatang, kanina ka pa ah. Ano ba kasi ang gusto mong palabasin? Ako kanina pa talaga ako nahihilo sa'yo. Pinagkakausap ka na tapos palagi mong sagot wala. Paano naman namin malalaman ang iyong rason kung wala kang balak na sabihin to?" Matapos nitong makapagsalita, pasuray-suray itong lumapit sa lalaki at walang pagdadalawang isip itong kinuwelyuhan. Nang masipat siya ng kanyang mga kasama, dali-dali naman siya nitong inawat at pinakalma. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, patuloy pa rin silang nagkakasiyahan sa batis. Habang umiinom ng alak noon si Daku, muli na namang nabaling ang kanyang paningin sa kasama nilang napag-initan niya. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nag-empake ng dahan-dahan. Lahat ng kanilang mga mahalagang gamit noon ay isinilid nito sa isang lagayan na parabang balak nitong tangayin ang kanilang mga gamit nang hindi nila nalalaman. Sa pagtitigan nilang dalawa, bigla namang napaatras ng husto ang lalaking yon nang masipat niyang umaapoy na sa galit si Daku. Pagsipat ng lalaking papalapit na ito sa kanyang kinaroroonan, pasimple naman itong naglakad papalayo ng batis. Bago niya tuluyang lisanin ng kanyang mga kasama, nagpalusot siya sa mga ito na siya ay meron lang bibilhin sa baryo. Pagtango ng kanilang amo, agad din naman siyang naglakad upang masundan ang kinaroroonan ng lalaking kanilang isinama. Sa pagdating niya sa baryo, bumungad ang iilang mga tao na seryosong nakatitig sa kanya. Hindi naman niya ito gaanong pinagbigyan ng pansin sa kadahilan ng hindi naman niya ito mga kilala. Pagsilay niya sa lalaking naroon sa isang tindahan, agad naman niya itong nilapitan para kausapin. "Manong, saan ka pupunta? Bakit umalis ka doon nang hindi nagpapaalam? At isa pa, bakit dala-dala mo ang iilan sa aming mga gamit? Magnanakaw ka ba?" Paninindak dito ni Daku. Nang marinig ito ng lalaki, seryosong tumingin lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, "Mas mabuting ako nang makinabang dito kaysa sila. Binala na kita, di ba? Pero hindi kayo nakinig. Sinabi ko sa iyo, kapag maabutan tayo dito ng 4:00, hindi na tayo makakabalik. Hindi niyo ako maaaring sisihin sapagkat bago ko pumayag sa lakad na ito, sinabi ko sa iyong among panganib na dulot ng mga taga-baryo at ng batis." Nang akmang sasagot pa noon si Daku, bigla naman siyang natigilan sa kadahilanang nakarinig siya ng isang napakalakas na pagsigaw ng isa sa kanilang mga kasama. Matapos niyang marinig ang mga sigaw na yon, bigla naman niyang nakita ang iilan sa mga taga-baryo na dahan-dahang nagsasarado ng kanilang mga tahanan. Pagsipat sa kanya ng lalaking pabalik na siya noon sa batis, agad naman siya nitong hinila papaloob ng bahay nang walang pag-aalinlangan. Pagsarado ng lalaking yon ng pinto, bigla naman siya nitong sinenyasan na tumahimik at magmasid sa paligid. Dahil sa kalasingan noon ni Daku, kung kaya't hindi siya nagawang mapigilan ng lalaki. Nagbago lamang ang inaasal niya noon nang makita niya sa siwang ng pinto ang iilan nilang mga kasamang kinakaladkad ng mga taong may mahahabang balikat. Karamihan sa mga kasama niya noon ay wala ng malay, na parabang ginamitan yon ng pampatulog o kung anumang bagay. Dahil sa walang kaalam-alam noon si Daku ukol sa pag-iral ng mga aswang, kung kaya't inakala niya noong mga rebelde ang mga taong kanyang nasisilayan. Sa pagkawala ng mga ito sa kanyang paningin, muli naman siyang nagtanong sa lalaki kung sino-sino ang mga panauhin na kanilang nakita.
Hindi din niya noon mapigilang mag-alala para sa kaligtasan ng mga ito sa kadahilan ng labis siyang nababahala sa maaaring gawin ng mga panauhin sa kanyang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring nananatiling tahimik ang lalaki sa kabila ng kanyang mga sinasabi. Nang mapagtanto nitong wala na ang mga nilalang sa paligid, marahan naman itong tumingin kay Daku habang nagsasabi ng, "Mga aswang ang nakita mo. Bukas na tayo umuwi kung ayaw mong matulad sa mga kasama mo. Kanina ko pa sinasabi sa iyong umalis na pero hindi kayo nakikinig. Kasalanan niyo din naman ang mga pangyayaring ito. Martes na Martes. Tapos naisipan niyo pa talagang maligo." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Daku na paulit-ulit na palang inilahad ng lalaking yon sa kanilang amo ang panganib sa lugar, subalit nagpatuloy pa rin ito. Dahil sa kailangan naman ng lalaking yon ang salaping ibinayad nila, kung kaya't wala na itong nagawa kahit taliwas man sa kanyang nais ang kanyang gagawin. Dagdag pa nito na kahit ang mga taong naninirahan sa baryong yon ay masyado ring mapanganib sa kadahilanang ang iilan sa mga ito ay pinapalabas ang mga taong nagtatago sa loob ng kanilang pamamahay. Pasalamat na lang nila kahit papaano dahil merong kadugo ang lalaking yon sa lugar. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumalikod ang araw sa kalupaan. Kahit gabing-gabi na noon at nangangalay na ang kanilang mga paa sa kakamasid sa paligid, hindi pa rin nila nagagawang umalis sa lugar na yon. Pagsilay ng lalaking akmang tatayo na si Daku, dali-dali naman niya itong hinila pababa habang bumubulong ng, "Gusto mo bang mamatay? Huwag kang gumalaw. Kung ano ang posisyon mo ngayon, yan na yan hanggang mag-umaga." Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Daku kundi ang tumahimik sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng mga lalaking umaangil sa buong paligid. Ang iilan sa mga ito ay naglalakad papaikot sa bawat bahay na para bang meron yung hinahanap. Maya-maya pa, bigla namang nahimasmasan si Daku nang marinig niyang sumigaw ng napakalakas ang kanilang amo. Sa muling pagsilay niya sa siwang ng pinto, bumungad sa kanya ang iilan niyang mga kasama na nakatuhog sa isang mahabang kahoy na merong matulis na dulo. Lapnos na din ang balat ng mga ito, indikasyon na inilubog muna yon sa kumukulong tubig bago gawin ang pagtuhog. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon nasipat ni Daku ang iilan niyang mga kasama na nananatiling buhay habang pinalilibutan ng mga aswang. Kung titingnan maigi ang mga nilalang na yon, hindi mo yon mapagkakamalang mga aswang sa kadahilan ng kawangis lamang ito ng mga ordinaryong tao. Yun nga lang, dahil sa mahaba nitong mga binti at braso, kung kaya't madali mo itong mabubuko na hindi sila mga ordinaryong tao. Habang nasa kasagsagan ng pagmamasid sila Daku, doon na nagkwento ang lalaki ukol sa mga bagay na kanyang nalalaman. Ayon dito, ang batis na kanilang pinagliguan noong umaga, banal na tubig para sa mga aswang na merong dugo ng mga engkanto. Sinasamba din yon ng iilan sa mga taga-baryo na siyang nagiging dahilan para hindi pagkatiwalaan ang mga ito. Marami na ding naiulat sa kanilang lugar na mga nawawala matapos mapadpad sa nasabing batis. Dagdag pa ng lalaki, ilang ulit na niyang nasipat ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng isa sa isang buwan bumibisita sila sa bahay ng kanyang tiyuhin na kasalukuyan nilang pinagtataguan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang mapansin nilang lumiwanag ang labas ng kanilang tahanang kinaroroonan. Pagsilay nila sa buong paligid, laking gulat na lamang nila
nang masipat nila ang iilang kasama ni Daku na walang awang ginilita ng leeg. Ang iilang buhay sa mga ito ay sinilaba ng apoy na parabang isa itong mga asong kakatayin. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid noon ni Daku, tanging pagkaawa na lamang ang kanyang naramdaman sa sinapit ng kanyang mga kasama. Nais man niya noong tulungan ang mga ito. Alam niya sa kanyang sariling wala siyang magagawa kundi tanggapin ang kalunos-lunos na sinapit ng mga yon. Pagsipat ni Daku na muling tinuhog ang isa sa kanyang mga katrabaho, tanging pagpikit na lamang ang kanyang nagawa habang dahan-dahang humihiga sa lupa. Kahit nakapikit na siya noong mga oras na yon, rinig na rinig niya pa rin ang pag-uungol ng kanyang mga kaibigan na siyang naging bangungot para sa kanya. Maging siya noon, ramdam niya ang takot na nararamdaman ng mga ito sa harap ng mga nilalang na nagsisilbing instrumento ni kamatayan. Habang nakahiga sa lupa noon si Daku, binulungan siya ng kanyang kasama na magpahinga na. Gigisingin na lamang siya nito kinaumagahan kung saan doon na nila lilisanin ang lugar. Nang marinig naman ni Daku ang sinabi nito, ginawa niya ang lahat ng paraan para makatulog. Ang iniisip na lamang niya noong mga oras na yon ay ang kanyang pamilyang naiwan sa malayo. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na niya namalayan na tuluyan na palang nagpahinga ang kanyang katawan. Kinaumagahan pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang lalaki na napakaraming uling sa pagmumuka. Pagsipat nitong gising na siya, agad naman siya nitong tinulungang tumayo para makaalis na sila sa lugar na yon sa lalong madaling panahon. Sa pagtayo ni Daku mula sa kanyang pagkakahiga, muling bumalik sa kanyang alaala ang bangungot ng nakaraan. Nang maalala niya ang mga ito, panay naman ang kanyang ginagawang pagsisigaw habang mabilisang kumakaripas ng takbo papalayo ng baryo. Sinundan naman siya noon ng lalaki para masigurong hindi siya maliligaw sa daan. Halos ilang kilometro din ang kanyang tinakbo hanggang sa dumating ang puntong nahimasmasa na siya ng tuluyan. Dahil sa sobrang pagod at puyat noon ni Daku, napilitan siyang umupo sa gilid ng daan para hintayin ang lalaki. Sa paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong inalalayan patungo sa daan na kalimitang sinasakyan pabalik ng bayan. Alam mo Daku, kung ako sa'yo, umuwi ka na muna sa inyo. Wala ka nang hinaharap sa lugar na ito. May kasabihan sa baryo, kapag nakita mo ang mga nilalang na yon, kinakailangan mo nang umalis sa lugar na ito para makapag-umpisa muli ng payapa. Alam kong hindi ka taga rito, kaya nasisiguro kung walang mawawala sa'yo. Wika ng lalaki. Dagdag pa nito, kinakailangang hindi na malipasan pa ng gabi si Daku sa kadahilan ng maaari siyang masundan ng mga aswang sa lugar na kanyang pinamamahayan. Kapag nagkataong nangyari ang bagay na yon, maaaring maging siya ay hindi malabong sapitin ang sinapit ng kanyang mga kasama. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na nagpahatid si Daku sa kanilang tahanang tinitirhan, bagkus ay dumiretso na siya sa paradahan ng mga barko upang makahabol siya sa unang babiyahe. Wala na din siya noong dinalang gamit maliban sa kanyang suot magmula pa noong sila'y nagkakasiyahan sa batis. Labis naman ang pasasalamat noon ni Daku sa kanyang sarili gawa ng may naitabi siyang pera kahit papaano na siyang kanyang ginamit bilang pamasahe sa barko. Makalipas ang ilang araw, nagulantang ang pamilya ni Daku nang masipat siya nitong umuwi nang wala sa oras. Bagaman galit ang kanyang asawa noon, ginawa pa rin niya ang lahat para makapagpaliwanag. Magmula noong nangyari ang insidente, ninais na lamang ni Dakong magsaka upang maiwasan ang mga trabahong maaaring magdala sa kanya sa ganoong sitwasyon. Hindi na din siya napilit ng kanyang asawang mangibang lugar para lamang mabigyan sila ng mabuting buhay. Ayon sa kanya,
Hindi na mahalaga kung may pera man sila o wala, basta ang importante sila ay magkakasama. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin malilimutan ni Daku yung minsang naging bangungot ng buhay niya noong napadpad sila sa banal na tubig. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot yung naging karanasan ni Daku. Maski ako sa sitwasyon niya, naku baka doon palang himatayin na ako eh. Pero ang galing no, ngayon ko lang nalaman na may ganun palang lugar. Yung mismong mga taga-baryo, sinasamba yung tubig na yon kasi pinaniniwalaan nilang banal o mahiwaga. Diba kasi siguro maraming sakit yon na napagaling. Kaya sila talagang todo pagsamba ron tapos nire-respeto nila yung mga aswang na naninirahan dun sa lugar. Same lang din sa mga aswang na hindi sila nananalo ng taga-baryo. Ang tinitira lang talaga nila yun nga yung mga dayo. Pero ang galing no? Pero kung hindi siguro sila nag-swimming nung Martes Santo ba? May gano ba? Martes Santo? Hindi siguro sila mapapahamak kasi kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento, parang ilang buwan na silang nag-ooperate doon sa lugar eh. Wala naman nangyayaring masama. Yun lang talaga, yung napadpad sila doon. Tapos naligo sila ng maling araw siguro. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.